Hello, Ma'am Nanay Pasita. Ayan, hello, Ma'am Nanay Pasita TV Team Ohayo. Be happy. Ayan, salamat sa tusok. Ayan. Team Ohayo. Thank you, Ma'am. Salamat mga waray dyan. Salamat sa mga pagdaan ninyo, guys. Salamat sa tambay. Pasok sa live. Ayan, salamat. Waray ka din ba, Ma'am Nanay Pasita TV? Team Ohayo. Salamat sa tambay. Ayan, salamat sa Tom's Tusok. Ayan, oh, may 3 million na tayo. Ayan, thank you sa 3 million natin dyan. Yan yung mangga na naman natin yung napagtripan. Yung mangga na naman na yung Inchan Mingo.
2 million. Ayan, may 2 million tayo. Salamat. 33 minutes ago pa lang ako. So, okay na yan. Alam muna tayo. Update, update. Update, update lang po ako ha. Update, update lang po tayo. Update, update, update. Update tayo, update. Update, update, update. Ay, wala na viewers natin. Ay, mali. Wait lang. Ay, wala yung harang. Wala tuloy yung harang ko. Check ko nga si ma'am, Nanay Pasita. Nag-group ba to? Nanay Pasita TV, Team Ohio, be happy. Nag-ano ka rin ba, ma'am? Welcome to my vlog, always good vibes and enjoy. Nag-vlog ka din ba, ma'am? Kasi ibibigay ko to sa iyo. Ay, nagla-live pala siya. Chichay Wariwaray. Pasita. Ano to? Si Chichay ba to? Hindi yata. Team Ohio member. Nanay Pasita. Nag-ano pala siya. Nagla-live din siguro to. November 9. Simpleng ulam, busog na. Ganda ng movie. Nag-ano pala yun. Ay.
Angie, Team Ohio, admin Ate Nets, iba naman ang itinimo mo. Oo. Ay, hello, ay, hello, Angie. Ay, buti na ano mo pa. Buti man nakilala mo pa yung na ako to. Oo, iniba ko siya. Oo nga, iniba ko nga siya. Kasi, na to, kasi, nahiya, giniba ko na kay, di ba, waray ka naman, no, magwawaray na ako kay, waray ka naman, alam ko naman, waray ka taga-ara ka man ha, Katbalugan, no, kan ati Chichay ka kasi, di ba, kan ati Chichay ka, Katbalugan ka, di ba, yung bago ko kasi, para maiba naman, karugo kasi, parang, karugot ako, i-vlog nila din yung mga parang, parang travel, ganun, mga adventure. Oo. Kaya naisip ko na, ay, adventure ni Waray na la. O, di ba? Yung mga layas-layas, kung ano-ano la, bubuhaton, ayun. Amo na ako ni vlog. Kaya, di ba, sari-sari store, di ba, na akong vlog din hi. Ito, iba ko nalalutan yan ni, di ba, naging adventure ni Waray na siya. O, di ba, maganda naman. Parang okay ko naman yung ngaran na adventure ni Waray. O, di ba, na. Kaya na, kumusta? Nakasali pa ba ako doon sa di na ako nakakaikot-ikot. Hala, di na ako nakakatukay kay Ate Chichay. Ano yan daw, ko daw kay Ate Chichay, kitaon ko kung dikit pa ba ako Ate Chichay. Sige pa ngayon, sige pa iyo, ngayon an iyo team, kay iha na good man na iyo team, Ate Chichay. O, pero na mo pa, parang kay iha na talaga ako, di na ako active. Di na ako active din Hindi ako masyado naging active mga pera anay ako ka nga di rin naging active haros magduha ka tuig din. O di ba? Anak ko revenue din na gumalaw. So babalik tayo ulit. Balik ulit ako sa iyo. Balik ulit ako sa YT kasi para gumalaw na yung revenue natin. Matagal ako hindi nag-update sa ko sa YT na to. Yun. So, update na ulit tayo. Iba na yung name. Binago ko na siya. Kasi mga lakwatsa na yung gusto ko yan dito. Travel, kung saan pupunta. Kung ano-anong vlog, di ba? Para mga kaya adventure. Kung ano-anong vlog yung iano ko dito, di ba? Para mas maganda. Adventure yung Naisip ko lang yun. Adventure ni Waray, di ba? Maganda kasi yung pangalan din na adventure, mga adventure ni Waray, di ba? Kung ano-anong ganap-ganap. Malayas. Kung saan ka pumupunta, mga adventure mo, di ba? Na pinupuntahan, kung saan-saan yon. Kaya adventure yung naisip ko, pangalan. Ayun, lang ako sa selling ko lang ha.
Salamat Angie, Team Ohio. Admin, ikaw pala yung admin doon sa Team Ohio. Ayan, thank you, thank you. Okay, Rana. Oy, oy, Pangga. Kain ka ng Indian Mingo dyan, oh. Ayan, sa harap kunin mo. Kain ka ng Indian Mingo, Pangga. Ala ka, wait lang, wala ka pala jacket, ano. Oh, sige, may jacket ka na, Angie. Wala ka palang jacket, Angie, ha. Ngayon ko lang napansin, iba pala yung, ikaw lang yung hindi blue dyan. Hoy, Pangga, may tuwad ka, ate. Hayaan mo yan yung tuwad-tuwad na yan. Bayaan mo kung sino man ang tumuwad dyan, kumain na lang siya ng Indian Mingo. kain na lang siya ng Indian Mingo kung may tuwad. Sino ba yung nagtuwad-tuwad dyan? Hayaan mo na yung Pangga, yung tuwad-tuwad. Teka lang, tanggalin ko. Hayaan mo yung tuwad-tuwad na yan. Hayaan mo na siya, tuwad-tuwad niya. Baka ikaw yung tumuwad. Paano ba makikita kung mayroong tuwad? Parang wala naman. Hindi ko na napapansin. Paano ba makita pag may tuwad? Ba't para yung nakalagay dyan lang sa taas, like lang? Bakit walang nakatuwad dyan? Yaan mo yung mga tuwad-tuwad na yan. Bahala sila sa buhay nila. Kumain na lang sila ng Indian Mingo. Kain ka na lang ng Indian Kain na lang sila ng Indian Mingo. Diba? Yung mga nagtutuwad-tuwad dyan, oh, habang nagtutuwad-tuwad sila. Yan mo yung tumuwad na yan. Pakakainin ko ng Indian Mingo na yan. Ako yung tuwad. Ayan. Ikaw pala yung tumawad. Kumain ka ng Indian Mingo dyan, oh. Para hindi ka tumuwad. Tuwad-tuwad ka pala dyan, ah. Ay, tuwad-tuwad ka pala, Pangga. Ay, kumusta na yung wedding mo, Pangga? Sa next week na. Ay, sa ano yun? Sa Sabado ba yun? Kakasal ka na. Congrats sa iyo, Penge. Ay, i-invite kita sa videos. Invite mo ako. Layo yun, ah. Oo, taga-video sana. Maganda kung malapit lang. Ang layo naman. Sa Cebu naman yan, Pangga. Maganda sana kung malapit lang yan. O, tapos i-video kita, vlog na kita. Ay! Mag-collab tayo. O, diba? Ito, ang wedding ni ang kasal ni Pangga. Ang layo mo naman sa Cebu ka, diba? Si Cebu ka, layo ng Cebu. Layo ng Cebu sa amin. O, diba? O, buti naman kung malapit lang yan. Ang layo-layo. Maganda sana kung malapit para may vlog din kita, Layo. Wala na yung mga yung mga team baliw. Hindi na sila baliw, mga matitino na sila. Yung Indian Mingo ko, andyan pa din. Kumuha ka na panggat kumain ka. Imumukbang ko sana yan, eh. Para i-upload ko, Regine Loen. Wala na, hindi na, busy na sila. Si Regine, yung na lang, si Kuya Rini Joy, di ba? Si Kuya Rini Joy, pa yun. Nagwa-YT pa yun. Tapos nagla-live nga siguro yun. Nagla-live yun pag may mga laro-laro, di ba, ng mga basketball. Si Regine, busy na. Si Sis MG, busy na din. Ayan, si Eric Roy, medyo busy na din yun. Diba? Dami na din mga busy. Mga busy yun, may trabaho na kasi si Regine. Di wala na kaming di na sila nagwa-YT, mabisi na din. Ako nga, ngayon lang ako ulit sa pag-YT, di ba? Tagal na wala. Ngayon lang ulit ako nagbabalik. Kasi sayang ang revenue ko. Uy, pagka yung revenue, ilan na ba? Teacher si Regine. Di ko alam kung saan nag-work yun si Regine. Hindi sa siya, sa office yun. Pero di ko alam kung anong mga nun.
Hindi pa siya nagti-teach. Hindi pa yata, sa ano pa lang yata, ewan ko kung anong company ba yun? Hindi ko alam kung anong kumpanya yung trinatrabahoan niya. Hindi pa siya nagti-teach sa Regine. Kumpanya yun trinatrabahoan niya. Ewan ko kung ano. So, kumusta ka na ano? Ano pang Uy, yung revenue, kumusta na? Ba't di ka pa nag-vlog ulit? Kahit live ka lang live. Sayang din yung mga YT natin, kung mapabayaan din. Diba? Sayang din kasi kung, syempre, na tayo, na-monetize na, no? Monetize na, tapos napapabayaan natin. So, sayang na sayang din. Kasi diba, yung iba kasi ang dami-dami nga na gusto mamuni sila. Tapos tayo, muni na nga. Kinababayaan natin. Katul ulo.
sa phone.
Labahan ba nito? Hindi rin labahan. Nakain ba nito? Ay, may 4 million. And 4 million viewers. Shout out. And may ano. May 4 million. Hilan 4 million viewers nga na. Pag ano naman ka mo? Nawa, tulo na laliwa. Tulo na laliwa. Oops. Pag ano la, pag